Nabuo na ang Joint Operation Center o JOC na may Interagency Task Group para paghandaan ang nalalapit na Peña Francia Festival ngayong taon. Ayon kay Father Francis Torrilla, handa na rin ang Archdiocese of Cáceres para sa nalalapit na kapistahan ng patron ng Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. May tema ngayong taon na Our Mother Peña Francia, Mother to All. Sa Archdiocese of Cáceres, nakalagay na po lahat ng schedules. Makukuha niyo po ito sa Archdiocese of Cáceres page. And at the same time, sa mga churches, sa tatlong churches na mainly involved dito, like yung Basilica at yung Francia and yung Cathedral. So meron ng mga nakaposts, meron ng mga posters ng lahat ng pagkadami-daming activities. Pero very interesting kasi part ng tradition natin yung pagtutulungan ng city at ng Archdiocese of Cáceres. So meron kami tinatawag na Joint Operation Center. So dito sinisync namin yung calendars namin at mga activities, and then pag-uusapan kung paano magtutulungan. Ang JOC umano ang magtutulungan upang masiguro ang kaayusan ng pagdiriwang ng Peña Francia. Nasa executive committee, nandun yung different point persons ng city at ng Archdiocese of Cáceres. Sa baba nun, merong mga tinatawag na joint clusters, like merong traffic management, meron ding information, merong health, merong utilities, etc. So, initially, nagkaroon na po kami ng isang meeting as a Joint Operation Center. Muling papatawag ng meeting ngayong August 13. And then hopefully by August 18, magsasigning na kami ng MOA na ito'y gaganapin sa Basilica sa ganap na 3:00 ng hapon. Yan ang mga preparations. Halos hati naman ang budget ng LGU ayon kay Father Torrilla para sa mga aktibidad ngayong taon kumpara sa nagdaan. Subalit pagtutulungan umano ito ng JOC. Gayunpaman, nakalatag na rin ang mga aktibidad at makikilahok din ang UNICEF, isang international private organization para sa pagdokumento at ilalatag na seguridad sa pagdaraos nito. Ang challenge yan is yung budget, for example, kasi nag-appeal sa amin yung city na kailangan magtulungan daw kasi konti yung budget nila ngayon. Basically, parang half lang ng available compared last year. So, yung mga papakainin dito biro kasi ang daming augmentation, ang daming mga police, ang daming mga volunteers, medical personnel. Iipunin din umano ng Archdiocese ang mga arsobispo sa Kabikulan ngayong Peña Francia Fiesta at mga representante mula sa youth sector ang iimbitahan na makasama para sa pluvial procession. Jan Amador, CSN.